Ayan, kung makikita nyo, napesto natin yung makina tapos yung battery sa harap. I-adjust natin to dito ng bagya. Tapos itong makina i-abanti natin ng konti para mapit. Pero itong bangko ganyan pa rin ang taas, pero i-abanti natin siya ng konti dun. Ang madali lang dito sa ating ginagawa ay lagi nating ina-actual para masukat natin ng maayos at maikasa natin ng maganda. Doon natin makikita kung paano natin to didiskartehan at may kakabit ng maganda o may pipit dito sa chassis. Natapos na rin natin ikasa tong makina, saktong-sakto dito sa chassis, pati yung kanyang battery at yung bangko, tapos na rin natin ikabit at i-adjust.